bak back mga kaduit. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa pag adjust nito. etong screw na to. So, bihira natin to na adjust So, importante na ma-check natin na tama yung adjustment nito. Kaya samahan nyo ako mga kaduit. Tara! Please like and subscribe. And then, since mahaba yung ating video, uh, may mga linagay ako dun sa description. Uh, specific topic para kung ano yung topic na gusto nyo, i-click nyo lang yung, ano, naka-timestamp. Salamat, guys! So, eto, mga boss, uh, eto muna yung unahin ko, na screw, sa pag adjust So, eto, madalas hindi natin to ina-adjust, no? So, uh, minsan, uh, nawawala ito sa adjustment, lalo na kapag may gumalaw, or, nag-ano tayo, nag-overall tayo ng ating carburetor. So, pag tinanggal natin to, ayun, pagbalik natin, so, yun, kailangan natin tong uh, i-check yung kanyang adjustment. So, ganito mga boss, luluwagan ko lang. Ayan. So, ang ginagawa nito is, ayan, ayan, kita nyo, Ayan. Hmm. Ayan. So, pagmasdan yung mga boss, yung ikot nito. Ayan. Itong gear. Ayan. Ayan, pag masdan nyo ikot ng gear. Ayan. Itataas ko to. Ayan. Ayan. So, eto mga boss, ang ginagawa niya is, ina-adjust niya yung tension dito sa spring na yan. Ayan, yung spring na yan. Ina-adjust niya. Eto, yung spring. So, halimbawa, uh, ganito. Ayan. Ibig sabihin nito, umikot yung spring ng pa-clockwise. Then, umikot siya ng clockwise, nagkaroon ng tension dito sa uh, spring. So, naging ano, uh, umikot siya yung spring natin clockwise. Ayan. So, nagkakaroon na ng tension. And then, kapag ibinaba ko to umikot naman yung gear dito ng pa-counterclockwise. Ayan. So, ibig sabihin, niluwagan niya yung tension dito sa uh, spring ng ating uh, choke plate. Kaya, tingnan nyo, nakaklose. Luwag yan. And then, pag itataas ko to, ayan, nagkakaroon ng tension. Ayan, nagkakaroon ng tension dito sa uh, spring. Ayan. so, eto mahalagang malaman yung uh, tamang tension ng ating uh, spring para ano yan eh uh, yung tension ng spring ay based don yun sa uh, kung gaano katagal mag yung ating choke plate sa ganong position ayan so halimbawa mga boss is ayan kunyari ganito ayan So, ibig sabihin, may tension, umikot yan ng clockwise, nagkaroon ng tension ng spring doon. So, pag ganyan ang uh, position nito, naka-tension sya, so, konting galaw lang nito, etong arm na to, yung gear na yan, uh, ay mag-open na agad yung ating uh, choke plate. Mag-open na agad to. Ngayon, kapag, ano naman, nakaluwag sya, ibig sabihin, uh, para magkaroon ng tension yung spring, ilang ikot pa yon bago mag-open yung ating uh, chocolate plate. Bago niya i-open yung ating choke plate. Ibig sabihin, mahaba-haba pa yung gear or yung travel dito. Pag eto, bumaba na. Pag nag-init na yung, uh, eto pag nag-init na to. Pag nag, ano na to, tumaas, eto bababa to eh. Ayan, pag bumaba yan, uh, pag maluwag yung Uh, setting dito sa screw, mahaba-haba yung travel niya bago niya it bago niya to i-open. Ayan. So ngayon mga boss, isa simulate natin 'no. Ang setting natin is uh, nakaluwag siya. Hindi siya yung naka-tension. Ayan. Ayan, for example lang 'yan. Ayan yung setting natin. So, naka yung ating choke plate. Ayan. So, isa-simulate natin to since wala tayong mainit na na uh, kulan. So, uh, i-adjust ia lang natin dito temporarily. Ayan. Para lang yung spring, yung spring dito is umikot. So, eto, i-adjust ia natin yan temporarily. So, ayan. Eto yung palatandaan natin mga boss. Eto. So, sa ganitong Uh, position uh, nakaluwag yung ating uh, setting dun sa spring hindi siya nakatension then sarado yung ating choke plate so tingnan natin ilang ikot siya bago magbukas so tandaan natin maluwag yung tension so ayan ikot so isa ayan naka isang ikot na yan Ayan, naka-isang ikot. Ayan. Tingnan natin yung position niya. Ayan, bumukas. So, bumukas yung ating uh, choke plate. So, tandaan nyo yung opening niya kung ilang percent. Siguro, mga 10% percent siguro yan. Ayan, halimbawa lang naman. And then, ang gagawin natin is ibabalik natin to Kasi inikot natin to ng isang beses eh. So, uh, clock clock counterclockwise. Isa, Ayan. So, yan yung original position nya. naka yung ating choke plate. And then, eto, hihigpitan natin ngayon. So, pag hinigpitan natin to, ibababa lang natin. Iikot to ng paklakwise. Ay, taas pala. Sorry. Ayan. So, umikot siya ng paklockwise. Ayan. So, pinush lang natin to pataas. Ayan o. Oh. Ito, pababa. Ito, pataas. Yung gear dito, umikot, nagkaroon ng tension. So, sarado lang natin. ilak lang natin pala. Ayan, nakalock na siya. Tingnan natin yung ating choke plate. Ayan, nakabukas na. Ayan. So, imagine, hindi pa natin to naiikot. Ayan. So ngayon ikotin natin kasi inikot natin yung kanina it, ng isang beses eh. Ayan no? Uh, tingnan muna natin yung kanyang degree ng kanyang opening. So dyan. No? So tingnan natin. ikotin natin to ng isang beses. Sa so, Ayan. Pareho sila nung kanina no? isang ikot lang. Pero tingnan mo yung difference nila. Fully open na siya. Kanina dito lang. Ayan. So ayan yung pagkakaiba nila. Ayan. Ayan. So eh dito, tension. So kung hindi tama ang adjustment dito, uh, halimbawa maluwag yung ating adjustment ganito, ayan. So ang mangyayari uh, yung ating engine ay uh, nasa normal Uh, engine temperature na siya no so pero ganito pa rin yung position ng ating choke plate so nagtatagal sa dyan so pag ganito aksayado to sa gasolina ayan ngayon naman kapag ang adjustment natin ay sobrang tension ganyan mabilis naman yan mabilis naman itong choke na to mabilis na nasa open position so hindi pa natin hindi pa siya napupuli hindi pa natin masyadong uh, na-achieve yung normal engine temperature niya so possibility na mag-running uh, lean condition yung ating engine during cold engine start so hindi natin ma-achieve yung 4 is to 1 ratio na requirements during cold engine start 1 ratio, ibig sabihin 4 parts of air and 1 part ng uh, fuel so yun yung requirements nya during cold engine start ayan ang taas pag mainit na yung makina is 14 14 is to 1 so 14 parts of air and 1 part ng uh, fuel so yun yung requirements ng ating uh, engine at uh, normal uh, engine temperature ah uh, so ang ginagawa ko dito mga bas niluluwagan ko yan tapos, uh, alam naman natin, pag ganyan, is uh, luwag. Then, pag ganito, higpit. Naka? So, dyan lang. Ginigit na ako lang muna siya. Ayan. Then, nigpitan ko na siya. Ayan, basta nasa gitna siya. Ayan. Then, pag nasa gitna na siya, ang ginagawa ko, chine-check ko yung uh, chocolate. Ayan. And then, adjust dito na ako mag adjust ngayon. Dito. So, clockwise. clockwise lang. Ayan. Then, habang iniikot ko tapak clockwise, uh, inoobserbahan ko yung kung saan magre-react or saan mag-start siya mag-open. clockwise lang. Ayan, clockwise lang siya. clockwise Ayun. Dito siya, eto yung spot niya. Ayun, balik ko lang counter clockwise, clockwise. Counter clockwise. Ayun. So clockwise. Ayun, clockwise. Counter clockwise ko lang. Ayun. So ayun yung spot niya. Ngayon, So dito mga boss, para dun sa tension ng ating ano spring, uh, monitor nyo ng ano uh, orasan nyo at saka i-monitor nyo yung temperature gauge. So dapat uh, mag-match yung opening nito sa ating uh, engine temperature. So hindi maganda na naka-open na to, naka-fully open na to, tapos hindi pa na-reach yung engine temperature. Yan. asya nga pala mga boss, ah uh, 'wag kalimutan mag-like at saka mag-subscribe.